Toyota RAV4 ang issue nito, shift shock, drive and reverse. Then every shifting ng gear ay may shift shock. So tingnan natin kung na-solve na ba ang problema. Ito ay ginawa sa Lemery, Batangas. Dinala lang dito sa Amadeo branch para sa final quality. So, sa drive, reverse muna tayo. Okay, then sa drive. Ayan, nagre-response naman. Anong shifting na? Yeah. Third gear na tayo. Wala naman tayo nararamdamang shift shock. So, fourth gear. So, complete shifting na tayo. Walang shift shock na naramdaman. Ito, ang sasakyan nito ay mainit na kasi galing na to sa Lemery, Batangas. Hindi na nila pinatay ang sasakyan pagdating sa Amadeo. Sa likod, kalampag. Okay na yun, neutral na tayo.